Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Poro. Taong 1952, Hanawan, Camarines Sur. Noong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 40 anyos na si Poro. Binata na noon ang kanyang panganay, kaya ito ang naging katukatulong niya sa kanyang trabaho. Marami silang ginagawa noon, kung hindi pagpapanday, pagsesemento ng bahay. Gumagapas din sila ng damo at nakikisaka rin sila kapag anihan ng palay. Lahat ng pwedeng pagkakitaan, literal na ginagawa nila para matustusan ang pangangailangan ng pamilya. Para kay Poro, na sa buhay niyang yon, tanging ito na lamang ang mahalaga. Wala na rin siyang inaasahan kahit na ano, dahil ang nais na lang niya, makaahon ng paunti-unti sa buhay. Ang kaso lang, parang napakahirap nitong gawin. Bukod kasi sa palaging ubos ang kanilang kinikita, wala rin silang naitatabi. Minsan nga nagkakautang-utang pa, kaya halos umikot na lang ang buhay nila sa pagtatrabaho, paggastos at pangungutang sa kanilang mga kapitbahay. Nakakasawa ang ganoong sitwasyon, kaya sa pagmamalabis niyang makaahon, nagbakasakali siya sa biyaya ng mina. Ilang tawid lang kasi ng baryo mula sa kanila, merong malawak na minahan kung saan kumikita ang mga minerong nagtatrabaho roon. Palakasan dito ng swerte, pero ayon sa kanilang mga nakausap, hindi sila rito malulugi. Bali ang pinakakalaban lang nila ay yung lungkot at madalas na pangungulila sa kanilang pamilya. Buwanan kasi ang uwi, kaya kung papayag silang magtrabaho rito, kailangan na nilang ihanda ang kanilang mga sarili. Nang malaman ni Poro ang tungkol dito, hindi may pagkakailang nagdalawang isip siya. Pero dahil sa matinding pangangailangan, napilitan na rin siyang sumang-ayon. Kaya ilang araw lang ang lumipas pagkatapos ng kanilang pag-uusap, agad na silang pumunta sa minahan. Nagkasundo kasi silang makikita na lang doon, para naman hindi sila maligaw sa kanilang pupuntahan. Kinahaponan, nang marating nila ang bayan, dali-dali silang tumungo sa liblib nitong bahagi. Hiwalay sa baryo ang minahan, kaya yung mga kubo roon, bibilang lang ng mga daliri. Wala ka ring makikitang kababaihan at mga bata sa lugar, dahil lahat ng nanananahan doon, purong mga lalaking trabahador. Halos nasa 100 mahigit ang nagtatrabaho rito araw-araw, na siya namang pinamamahalaan ng mga mayayamang individual. Ito ang nag-iipon ng ginto na kanilang nakukuha, na siya namang ibinibenta nito sa Maynila. Ngunit para maging patas, binibili nito ang mga pinaghihirapan nila sa tamang presyo, kaya kahit papaano nagkakasundo sila. Pagsilay naman ng kaibigan ni Poro sa kanila, dali-dali sila nitong kinawayan. Agad din yung naglakad papalapit, kahit marami pa itong ginagawa. Akala ko matatagal lang kayo. Sabi ko na nga ba madali ring magbabago ang isip mo. Halina kayo, Poro. Puntahan na natin ang mga tutuluyan ninyo. Bukas na rin kayo magtrabaho, para naman makapagpahinga kayo. Tsaka isa pa, patapos na rin naman ang operasyon kaya wala na kayo ritong maaabutan maya-maya. Bungad na wika nito sa kanila. Matapos nitong magsalita, agad silang tumuloy sa lugar kung saan sila pupunta. Silang mag-ama, tahimik lang na nagmasid sa mga taong naglalabas-masok sa mga butas na hinuhukay nila. Punong-puno ng putik ang kanilang katawan at sa estado ng mga ito, mukhang pagod na ito. Gayunpaman, may mangilan-ngilan pa rin sa kanila ang nagagawa pa ring tumawa. Nung nakita niya ito, unti-unti niyang naramdaman ang pag-asa ng bawat padre de pamilyang naroon. Bilang isang responsableng ama, ramdam niya ang bigat ng pasanin ng bawat isa. Kinagabihan, habang naghahapunan sila ng kanyang kaibigan, dito na sila nag-usap ukol sa mga gagawin.
Simple lang naman ang ikot ng trabaho sa lugar. Pagtungtong ng 6:00, kinakailangang nasa hukay na sila para pumasok, mag-alis ng tubig at kumuha ng mga batong may ginto. Gagawin nila ito hanggang 6:00 ng hapon at pagkatapos nito tsaka pa lamang sila makakapagpahinga. Meron din silang 10 minuto para makapagpananghalian at para dumumi kung nakakaramdam sila ng pananakit ng tiyan. Dagdag pa nito na wag silang magpapakita ng katamaran dahil ayaw na ayaw itong makita ng mga nagpapatrabaho. Nang marinig niya ang tungkol dito, pabiro naman siyang nagtanong ukol sa mga bagay na hindi pa nila nalalaman sa lugar. Akala niya pabalang nitong sasagutin ang birong tanong niya, pero pagpang-abot ng tingin nila, bigla itong sumagot ng, Naniniwala ka ba sa mga aswang? Kung hindi, kailangan mong maniwala habang nandirito kayo. Makinig ka, Poro. Di lang mga taong nagtatrabaho rito. Kaya kapag kayo'y nasa labas, kailangan nyo maging marespeto sa lahat ng taong makakasalamuhan ninyo. At kapag sumapit na ang gabi, kahit gaano man kaimportante ang kailangan nyong gawin, ipagpabukas nyo na lang ito. Dahil sa lugar na ito ay pinagbabawal ang paglabas sa mga kubo kapag 10 oras. Huwag ka nang magtanong pa kung bakit ito nangyayari. Dahil kapag tumagal kayo rito, sigurado ako na malalaman nyo rin ang mga sagot sa katanungan ninyo. Pagkarinig niya sa sinabi nito, bahagya siyang natigilan sa pagsubo ng pagkain. Alam niya kasing hindi nagbibiro ang kaibigan niyang yon, kaya lahat ng sinasabi nito pawang totoo. Maya-maya pa, nang medyo mahimasmasa na sila, bigla namang binasag ng kaibigan niya ang katahimikan sa pamamagitan ng tawa. Pailing-iling pa yun ng ulo na parabang nagsisinungaling ito sa lahat ng kanyang sinabi. Ngunit sa kabila ng bagay na yan, nakakasiguro si Poro na hindi biro ang mga katagang kanilang narinig. Alam niyang may katotohanan ito, kaya kailangan nila mapaghandaan ang mga pwedeng mangyari sa pagsisimula ng kanilang trabaho. Dumaan ang ilang araw, naging maayos naman ang lahat. Kahit papaano marami na silang nakikilalang nagtatrabaho roon, kaya naman paunti-unti, nagkaroon na sila ng kapanatagan sa kanilang mga sarili. At dahil sa araw-araw na pagtatrabaho, kung kaya't tuluyan na nilang nakalimutan ang mga nalaman nila sa unang araw ng kanilang pagdating dito. Ni minsan hindi na sumagi sa kanyang isipan na may mangyayaring kakaiba hanggang sa dumating ang hapon na may nakita siyang minerong nagtatrabaho na walang ulo. Ilang metro lang ang layo nito sa kanila, kaya kada dungaw niya sa ibabaw ng ukap, nakikita niya itong umaahon bitbit ang timbang punong-puno ng tubig. Ayon sa kanya, na noong masipat niya ito, agad na nagsitayuan ang kanyang mga balahibo. Sa sobrang takot niya, hindi siya nakakilos sa kinaroroonan niya. Tawag na noon ang tawag sa ilalim ang kanyang anak dahil sa ipinapahila nitong timba, pero parang hindi niya ito naririnig. At ang mas malala pa, kahit nararamdaman niyang dumudulas na sa inaapakan niya ang kanyang mga paa, hindi pa rin siya kumilos. Mabuti na lang, napilitang umakyat ang anak niya para kalabitin siya sa binti. Kaya nung maramdaman niya ito, agad na nanumbalik ang kanyang ulirat. Pagsilay naman niya rito, tsaka pa lamang niya narinig ang mga sinasabi nito. Tay naman, kanina pa ako sigaw ng sigaw eh. Parang wala kang naririnig. Ano ba kasi ang tinitingnan mo dyan? Galit na wika ng kanyang anak. Nang marinig niya ang sinabi nito, dali-dali niyang hinila ang timba. Di na siya nagsalita, gawa ng aminado siya na may pagkakamali rin siya. At imbis na magalit at pairalin ang kanyang pagkapadre de pamilya, buong pagpapakumbaba siyang humingi ng tawad. Nang marinig naman yon ng kanyang anak, dali-dali itong bumalik sa pwesto nito. Kinahapunan, para na siyang aligaga at hindi mapakali. Malaki noon ang kanilang naging hatian, pero mukhang hindi siya natutuwa. Bukod kasi sa wala siya sa kanyang sarili,
napakalayo rin ng nilakbay ng kanyang isipan. Kung titingnan nga noon si Poro, para siya noong negosyanteng nalugi ng malaki sa negosyo. Kaya nung mapansin ito ng kanyang kaibigan, hindi na ito nagdalawang isip na lumapit sa kanya upang makipag-usap. Poro, ano bang problema mo? Kanina ko pa napapansin na parang wala ka sa sarili mo. Magsalita ka naman. Malay mo, makatulong ako. Pagkarinig niya sa sinabi nito, dali-dali niya yung inakbayan, sabay pa simpleng hila rito papalayo sa lugar kung saan sila nagsisikumpulan. Nang marating naman nila ang parte ng kusina, pabulong niyang inilahad ang kanyang mga nakita. Dagdag pa niya na, magmula noong nasilayan niya ito, may naramdaman na siyang mga matang hindi mawala-wala ang tingin sa kanya. At kahit nasa loob na sila ng bahay, parang minamanmanan pa rin siya ng mga ito. Matapos naman yung marinig ng kanyang kaibigan, dahan-dahan yung napaatras na parabang alam na nito ang ibig niyang ipahiwatig. Maya-maya pa, nang magkaroon na ito ng lakas ng loob na magwika, sumagot ito sa kanya ng, Bukas ang ikatlo mong mata, Poro. Galit ang mga aswang sa mga katulad mo. Sabihin mo, kailan mo pa ito nakita? Ngayon lang ba? O matagal na? Pagkasambit naman ito ng mga tanong, di na siya nagdalawang isip na ilahad ang tungkol sa kanyang mga naranasan. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla sila noong naantala nang pumasok ang isa sa mga kasama nila sa bahay. Wala naman yung narinig, pero sa estado ng tingin nito sa kanila, parang alam na nito kung ano ang kanilang pinag-uusapan. Basta bago yun umalis, pinaalalahanan sila nito na mag-ingat sa kanilang mga ginagawa. Dagdag pa nito na ayaw nilang madamay, kaya mas magandang kalimutan na lang nila ang lahat ng yun. Matapos nitong magsalita, tsaka pa lamang sila tumahimik. Bago sila maghiwalay, inabisuhan siya ng kaibigan niya na ipagsawalang bahala ang lahat ng kanyang mga nakita. Mariin din itong inilahad na wag niyang ipagsasabi ito sa kung kani-kanino kung gusto niyang magtagal sa lugar na yon. Dahil sa sinabi nito, tumangulang naman siya. At sa paglipas ng mga araw, nagpatuloy ang ganoong pangyayari hanggang sa tuluyan na siyang binalot ng takot sa buong katawan. Mas gusto na rin niya noong palaging nasa ilalim ng hukay kesa naghihintay lang sa ibabaw ng mga bato at tubig na kanyang iaangat. Kapag kasi nasa ganun siyang pwesto, samot-saring hindi kaaya-ayang mga bagay ang kanyang nasisilayan. May mga pugutang ulo, naglalakad na wakwak ang tiyan, at ang pinaka nakakatakot sa lahat, ang pagkausap sa kanya ng mga taong parang matagal nang pumanaw. Bukod kasi sa mapuputla nitong muka, wala ka ring makikitang bakas ng dugo na dumadaloy sa ilalim ng balat nito. Nangingitim na rin ang mga mata nito, tapos ang hininga nito parang kaamoy ng lupa kung saan ito naagnas. Nakakapangilabot makasalamuha ng ganoong nilalang, ngunit para makaiwas sa anumang eskandalo, pinagtiisan niya ito. Bagay na naging daan para mapilitan siyang sumuko bago pa man magtapos ang buwan. Hindi naglaon. Nang sobra-sobra na ang kanyang mga naranasan, dito na siya nagdesisyong umalis. Labis itong ikinagulat ng kanyang anak, kaya di pa man niya nakakausap ang kaibigan niya, sinubukan na siya nitong pigilan. Kesyo, mas malaki ang kinikita nila rito, ayaw nitong bumalik sa dati nilang trabaho, at kung ano-ano pang mga dahilan para lamang manatili siya. Ngunit nang marinig niya ito, mata sa mata naman niyang sinagot ang lahat ng mga sinabi nito. Makinig ka, anak. Marami ka pang bagay sa mundo na hindi pa nauunawaan. Sa ngayon ang kailangan ko sa'yo ay ang pagtitiwala. Manalig ka. Itong gagawin natin ay para sa ikabubuti ng ating pamilya. Ani naman natin ang limpak-limpak na salapi kung araw-araw namang nanganganib ang ating mga buhay.
Pero tay, ligtas naman tayo rito eh. Hindi naman sa pambabastos tay ah. Pero baka nasisiraan na kayo ng bait dahil sa mga panganib na sinasabi ninyo. Maayos na ang kalagayan natin dito tay. Oo, nakakapagod. Pero yung pagod nasusuklian naman ng tama. Kaya kung ako sa inyo, magtiis na lang ho kayo. At kung gusto niyo naman, ako na ang sasalo ng trabaho ninyo. Sagot naman ng anak niya. Dahil sa sinabi nito, hindi niya maipagkakailang ramdam niya ang ibig nitong iparating. Kaya sa halip na magalit, pilit niya itong inunawa. Alam niya sa kanyang sarili na tama ang sinasabi ng anak niya, kaya kahit papaano hindi niya maiwasang pag-isipan ito. Pagdating naman ng kanyang kaibigan, minabuti niyang itago na muna ang kanyang pakay. Nang mapagtanto naman itong wala siyang kailangan, nagpatuloy na sila sa kanilang mga ginagawa. Pagsapit ng gabi, dito na nangyari ang kauna-unahang hatian ng grupo. Libo-libong natanggap nila noon, kaya pansamantala napawi ang takot niya. Nagkasundo rin sila na wala na munang trabaho sa susunod na 3 araw para naman makapagpahinga sila at makabisita sa kanilang mga pamilya. Dagdag pa ng kaibigan niya na malimit itong nangyayari sa minahan tuwing sumasapit ang sweldo. Akala niya yun lang ang totoong rason nito. Pero habang lumalalim ang gabi, dito na siya unti-unting nakakarinig ng mga hindi kaaya-ayang bagay sa labas ng kanilang bahay. Ayon sa kanya, nagsimula ito sa isang malakas na atungal ng aso na sinabayan naman ng mga sigaw ng taong parang umiiyak. Pahagulgol ang pag-iyak ng mga ito na tila bang nasa bingit na ng kamatayan. Hindi lang yun, sinundan din ito ng mga nakakatakot na ungol, dahilan para mapabalikwas siya sa kanyang higaan. Dala ng kuryosidad, dali-dali siyang lumabas ng silid para dumungaw sa ilalim ng bintanang naroon sa sala. Yun lang kasi ang bintana na naroon sa harapan ng bahay nila, kung saan katapat lang nito ang mga hukay na kanilang pinagmiminahan. Pagdungaw naman niya rito, bigla niyang nakita ang grupo-grupong mga aswang na mayroong bitbit na taong halos mahati na sa 2 ang katawan. Yung iba sa mga ito patay na, habang yung iba naman nagdidiliryo na. Paglapit nito sa mga hukay na pinagkukuhanan nila ng ginto, isa-isa nila yun itinapon doon. Nagkalat sa paligid ang mga dugo nito habang patuloy niya pa ring naririnig ang tila bang pilit pagpupumiglas ng mga tao sa ilalim ng balon dahil sa kagustuhan pa nitong mabuhay. Matapos itong gawin ng mga nilalang, mabilis itong nagsiliparan hanggang sa maglaho na ito sa kanyang paningin. Pagkaraan ng kalahating oras ng pananahimik, muli itong bumalik, bitbit ang mga nahuli nilang biktima. At sa pagkakataong ito, hindi lang nila ito basta-bastang inihuhulog sa balon. Gawa ng bago nila ito gawin, kinukuhanan muna nila ito ng puso at mga laman loob upang maging kanilang mga pagkain. Halos mag-iilang oras na gano'n ang ginagawa ng mga nilalang bago tuluyang pumasok ang mga ito sa kubong nakatayo malapit sa tirahan nila Poro. Hindi nagtagal, nang wala na siyang makita, dito na siya napabuntong hininga. Akala niya noon walang nakapansin sa kanya, pero nang akmang aalis na siya sa sinisilipan niya, bigla siyang napahinto nang muli siyang makarinig ng isang huni na parang bumubulong lang sa kanyang tenga. Pagbalik niya ng tingin sa siwang, tumambad sa kanya ang isang matandang lalaki na nakatayo sa harapan ng kubo nila. Nanlilisik ang mapupula nitong mga mata habang gigil na gigil itong nakatitig sa lugar kung saan siya nakasilip. Maya-maya pa, nang akmang magpapang-abot na ang kanilang paningin, dali-dali naman siyang yumuko, sabay gapang ng mabilis pabalik sa kanyang silid. Pagkahiga niya rito, agad siyang nagtulog-tulugan, ngunit hindi niya maipagkakaila ang tila bang pag-ikot ng nilalang sa bahay na tinutuluyan nila.
At nang marating na nito ang parte ng dingding kung saan siya naroon, bigla yung tumigil sa lugar na yon. Hindi man ito gumagalaw. Ramdam niya ang malalim nitong pag-angil kasabay ng galit na pagtitig nito sa kinaroroonan niya. Halos inabot ng madaling araw ang matanda sa lugar bago ito naglaho na parang bula. At nung mapagtanto niyang wala na ito, tsaka pa lamang siya nakatulog ng mahimbing. Kinabukasan, pagising nila ng anak niya, agad na sumalubong sa kanya ang kanyang kaibigan. Di pa man yun nagsasalita, bakas na sa mukha nito ang matinding pag-aalala na para bang may kung ano itong nalaman. Siyempre, kahit may kutob na siya sa gusto nitong sabihin, pilit siyang nagpanggap na wala siyang nalalaman. Kaya paglapit nilang dalawa, agad niya itong inunahan ng tanong. Nang marinig naman ito ang sinabi niya, sinenyasan siya nitong pumasok sa silid para dito sila makapag-usap ng pribado. Kaya kahit kinakabahan, may hinahon niya itong sinunod. Pagsarado nito ng pinto, di na ito nagdalawang isip na ilahad sa kanya ang tungkol sa mga nalaman niya. Ayon sa kanyang kaibigan, nakatanggap siya ng ulat mula sa Supremo ng mga aswang ukol sa nangyari noong nagdaang gabi. Itinuro siya nito bilang saksi sa mga nangyari, kaya hindi na siya maaaring makalabas sa lugar na yon. Dagdag pa nito na, markado na ang kanyang buhay, kaya maaaring hindi na niya makita pa ang kanyang pamilya. At para walang madamay, kailangan itong ilayo sa kanya ang panganay niyang anak. Yun na lamang ang tanging paraan upang masigurong buhay itong makakauwi sa kanila. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, dali-dali naman siya ritong humingi ng tawad. Kesyo, hindi niya sinadyang makita ang lahat ng yon at kung ano-ano pa. Nangako rin siyang habang buhay niyang babaunin ng lihim, kaya kung maaari, pakiusapan nito ang Supremo ng mga nilalang na nasilayan niya. Naku, pasensya ka na, Poro. Pero hindi ko yan pwedeng gawin. Sa unang araw niyo palang binalaan na kita eh. Ang kaso hindi ka marunong makinig. Napakatigas ng ulo mo. Kaya ka umabot sa ganyang sitwasyon eh. Pero bilang kaibigan, hindi kita pwedeng talikuran. Unang-una ako nagyaya sa inyo para magtrabaho rito. Kaya kahit ano ang gawin mo, kargo ko ang buhay ninyo. Huwag kang mag-alala. Hahanap ako ng paraan para makauwi kayo ng anak mo. Wika nito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, abot langit naman ang kanyang naging pasasalamat. Ang buong akala niya kasi, tatalikuran na siya nito, pero nagkamali siya. Kaya pagkatapos ng kanilang pag-uusap, dali-dali na rin siyang naghanda para umalis. Kahit 10:00 pa ang dating ng sasakyan, inagahan nilang pumunta sa bayan para makaiwas. Ngunit nang naroon na sila sa lugar na yon, naramdaman niyang parang may sumusunod sa kanila. Kahit saang lugar kasi sila noon pumunta, amoy na amoy niya pa rin ang baho ng mga nilalang na nakita niya. Kaya naman sa puntong yon, unti-unti na rin siyang nakaramdam ng kaba. Ngunit para hindi mag-alala ang anak niya, hindi niya ito gaanong pinahalata. At para mailigtas ang kanilang mga sarili, agad na silang naghanap ng masasakyan papaalis sa lugar na yon. Subalit sa kasamaang palad, hindi ito naging madali. At sa sobrang dami ng mga sumasakay, naiwan sila ng sasakyan. Sinubukan pa nila ritong magpumilit, pero hindi na sila pinahintulutan ng nagmamaniobra nito. Kaya para makauwi, nagdesisyon silang humanap ng mangangabayo para makaarkila ng alaga nito. Sa isip-isip niya, bahala na ako magbayad ng malaki. Ang importante, makauwi. Mabuti na lang bago sumapit ang 2:00 ng hapon, nakakita sila ng masasakyan. Kaya ora mismo nakaalis sila ng bayan. Pagtahak nila ng daan, unti-unti na ring nawala ang amoy na nalalanghap niya. Kaya sa puntong yon, medyo napanatag na rin siya. Ang problema lang malayo-layo pa ang kanilang baryo, kaya posibleng marating nila ito ng gabi na.
Yon ang ipinag-aalala ni Poro sa kadahilan ng mahaba-haba ang daang tatahakin nila ng walang nakatirang tao. At kung totoo ngang namarkahan siya ng mga aswang, hindi posibleng maabutan sila nito. Yon ang paulit-ulit na katanungang pumapasok sa isip niya hanggang sa hindi niya namalayan na sumapit na pala ang dapit hapon. Pagbalik ng kanyang ulirat, nadatnan niya ang kanyang sarili na mahimbing na palang nakatulog sa likod ng mga ngabayong inarkila nila. Pagdistansya niya sa likod nito, agad siya nitong tinanong kung ayos lang ba siya. Nabanggit din ito sa kanya na habang siya ay nakaidlip kung ano-anong mga bagay ang sinasabi niya. Dahil sa sinabi nito, di naman siya nagdalawang isip na sumagot. Minabuti niyang magpalusot na lang kaysa humaba pa ang kanilang usapan. Maya-maya pa, pagtahimik naman ng lalaki, bigla nitong pinatigil ang kanilang sinasakyan. Manoy, pasensya na kayo pero kinakailangan na muna nating magpahinga. Pagod na ang mga kabayo ko, kaya tumigil na muna tayo rito. Wag ho kayo mag-alala, kalahating oras lang naman to. Kaya bago sumapit ang 9:00, nakarating na tayo sa inyo. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman siyang nagdahilan. Kaysa wala na silang ganong kahabang oras, mas magandang makarating sila sa lugar na may mga tao at kung kaya lang naman, mas magandang umusad na sila ng mas mabilis. Subalit nang marinig ito ng may-ari, hindi yun pumayag. Ang rason nito, ayaw nitong ipahamak ang kanyang mga alaga para sa kakarampot na perang kanyang makukuha. Dagdag pa nito na, sa ayaw at sa gusto nila, kailangan nilang manatili sa lugar na yon sa loob ng kalahating oras. Matapos naman itong makapag-wika, agad nitong itinali ang mga alaga nito. Bale, 2 kabayo kasi noon ang kanilang dala, kung saan ang nagmamaniobra naman ng isa ay yung anak niya. May kasanayan na kasi ito sa pangangabayo, kaya pinahintulutan ito ng may-ari. Pagkatali naman ito, agad itong umupo malapit sa puno. Mahinahon din yung kumuha ng mga pagkain para makapaghapunan na. Ang ginawa naman niya, maupo sa tabi ng kalsada habang pinakikiramdaman ang buong paligid. Nung bumaba kasi sila sa lugar na yon, talagang hindi na siya mapakali. Pakiramdam niya may kung anong demonyo ang humahabol sa kanila. At paulit-ulit na ring sinasabi ng kutob niya na umalis na sila sa lugar na yon kung gusto niyang makabalik ng buhay sa kanilang pamilya. Noong una nakakaya niya pa yung ipagsawalang bahala. Pero sa katagalan hindi na siya mapakali. Para na siyang baliw noong lingon ng lingon sa kung saan. Hanggang sa dito na siya nagdesisyong utusan ng kanyang anak na nakawin na ang isa sa mga kabayo nitong pagmamay-ari. Bagaman alam niyang mali ito, hindi na yun mahalaga dahil sa mga sandaling yun buhay na nila ang nakataya. Kaya naman nang malaman ito ng anak niya, hindi na yun nagdalawang isip. Pasimple nitong kinalas ang tali ng isa sa mga kabayo at nung makalagan niya na ito, mabilis naman doong sumampa si Poro. Pag-alis nila, sakto namang nakita niya ang pagbalot ng kadiliman sa paligid. At sa loob ng ilang segundong pagsisigaw ng lalaking sinuhulan nila, bigla na lamang itong nawala sa karimlan. Mabilis ding napalitan ng atungal ang mga sigaw nito, indikasyon na naroon na sa kanilang likuran ang mga aswang. Pagsilay naman nila rito, mas lalo pa nilang binilisan ang pagpapatakbo. Sa mga sandaling yon, hindi na nila gaanong mawari kung makakauwi pa ba sila ng buhay. Basta ang alam nila sa kanilang sarili, gagawin nila ang lahat para matakasan ng mga nilalang. Sa loob ng kalahating oras na pagpapatakbo ng kabayo, di pa rin sila nito tinatantanan. Yung iba sa mga ito tumatalon-talon na sa mga puno habang patuloy na umaatungal. Ang iilan naman, nakasunod sa kanila sa himpapawid na tila bang naghihintay lang ito ng pagkakataon para umatake. Dahil sa pangyayari, hindi na nila halos napansin ang kanilang dinaraanan. Basta ang ginawa nila noon, patuloy lang sa pagtakbo
hanggang sa masipat na nila ang baryo. Subalit bago sila makapasok dito, nagawang masugatan ng isa sa mga aswang ang tiyan ng kabayo. Mabilis na lumaylay ang laman loob nito, kasabay ng agaran nitong panghihina. At sa sobrang bilis ng pangyayari, bigla itong sumubasob sa lupa hanggang sa tumilapon silang dalawa. Bahagyang nawala noon ng malay si Poro, pero nung masipat niyang papaatake na sa kanya ang nilalang, sapilitan niya yung inilagan. Paggulong niya sa lupa, agad siyang dumakot ng bato na siya namang inihampas niya sa ulo nito. Pagtama nito sa mukha ng nilalang, agad namang napalitan ng takot ang kanyang ipinakitang tapang dahil yung nasipat niyang mukha sa mga sandaling yon ay yung mukha ng kanyang kaibigan. Nagaangil itong nakaharap sa kanya habang paulit-ulit na nagtatangkang sumunggab sa kanya. Dahil sa pangyayari, napilitan siyang lubayan ito kaysa pagtangkaan nitong paslangin. Pagsilay niya sa anak niyang papatakbo na, di na rin siya nagdalawang isip na kumaripas habang humihingi ng tulong sa mga kabahayang ilang metro na lang ang layo sa kanila. Mabuti na lang may nakarinig sa mga sigaw niya, kaya yung mga aswang na humahabol, napilitang umatras at magtago. Sa pagkawala naman ng mga ito, dito nila nakita ang mga taong isa-isa nang lumalapit sa kanila. Bawat isa may bitbit na sulo, habang takang-takang nakatitig sa kanilang sitwasyon. Yung iba nga, bakas pa sa mukhang hindi pagkapaniwala matapos nilang masilayan ang nangyari sa kabayong sinakyan nila Poro. Sa sobrang pagmamalabis ng mga ito na malaman ng totoo, agad sila nitong tinanong ukol sa mga nangyari. At kagaya ng inaasahan, mariin naman nilang inilahad sa mga ito ang totoo. Nung marinig ng mga taong yon ang tungkol sa mga aswang, walang kahit isa sa kanila ang tumutol dito. Lingid pala sa kanyang kaalaman na marami na ang nakakaalam sa kanilang baryo ukol sa kumakalat na istorya at ang mga lihim ng minahan sa Hanawan, Camarines Sur.